Welcome to my channel. Ngayon guys, magluto po ako ng curry rice. So ito guys, nakalimutan ko yun yung camera ko kanina. Pero ano pa to guys, nilagay ko coconut oil, garlic and onion. Easy lang to guys, madali lang po. Nakalimutan ko yun yung camera ko kanina. So ito medyo na ano na yung ano ko, mga ingredients ko. So i-close ko na yung natin siya ng black pepper, salt, konti lang yung salt na ilagay guys kasi may lasa na yung curry. Gamit kong curry guys ay Japanese curry. May dati ako kanina. So, takpan natin siya. So, wala guys. Gagamitin ko guys. Ito siya. Curry. Ito siya guys. Buksan ko siya. Ayan. And ito isa lang ang gagamitin ko. So, 6 ko pa cubes. Ko to guys, welcome. I think it's $26. Pero dalawang lutuan na ito. At saka ano siya guys, kung yung anghang niya, katamtaman